dito nakalagay yung motherboard. Tapos dito nakalagay yung dalawang memory, yung tinatawag na ROM at saka RAM. Nandito din sa loob ng system unit yung power supply. Siyempre, bago natin siya i-disassemble, kailangan malaman natin yung mga nasa loob niya at kung paano natin siya tatanggalin. Ito naman yung keyboard. Isa siya sa mga input devices. Tapos ito yung monitor bilang output devices.